Sonata D8 engine knocking sound. Hop! Eh, tubig. Isabaw. Hindi na to?
oil pressure switch. Ini yung breather, no? PCB valve. Bye. Meow meow. Meow meow. Dugtong mo. Ha? Dugtong mo. O di pa. Ano ang tawag dito yung tapong kasi tintest, hindi may rotot si ano. So sabi ko, hindi marorotot siya, pero yung customer rin dyan yata. Tingnan mo kung nag-tintest. Ano ginawa dito? Uy! Ba't binigla mo yun? Hindi ko nakita yun ah.
Yes. Balancer. Yun, pumayod. Parang naubos ang ano, naubos ang crush washer. Yes. Wala eh. Isa pa eh. Nain ano? Ah, Musa.
Karabay. Ay, wala sa para sa mga mo dito karabay. Kalas. Kalas? Job guard with the control. Transmission kalas, ha? Ay, paano na? 1455 dito pas mo dito. Ay ba? Dahin tao di. Ay, baza 6157 ilan tira? Di sa mapigata. Kala mo para mo dito bagit na bar sa kalas nila. Kung bagit nin ka isa eh. Bagay Number 3. Ubus oh. Ano number? Number 3. Oh, number 3 po. Yun. Palit connecting rod to, piston no. Tatlo tira. Sunog oh. Grabe. Okay. Relator. Okay.